Yeah. Yan sa katira eh. Baru mo dyan ba kay... Baru mo dyan. Magandang gabi sa inyong lahat mga idol. Alam nyo na po kung ano ang bago. Meron na naman tayong bagong video sa ating 3 on 3 basketball. Pero bago ko po ipakita sa inyo ang video ito mga idol, please po mga idol, 90% pa po ang hindi nakasubscribe sa aking YouTube channel. Ito po aking YouTube channel, Kuya KD TV. Please po mga idol, huwag kayong magdadalawang isip na i-subscribe ang aking YouTube channel. Ang larong ito mga idol is napaka-physical po at kilala nyo po ang player na ito. Sikat po ito sa Davao. So si Dodong Calamba, commercial player po ito. So hindi natin patatagalin pa. 5, 4, 3, 2, 1. Tara! Tagakpan versus Tibungko. Oh, 3 kalibo. 3 kalibo. Tibungko. 3 kalibo. Ah. 3 kalibo. 3 kalibo. 3 kalibo. Dosta. Oh, 5 da. Yan, sugalin mo yan. 1-0. Taray. Oh, tugol. Oh, tugol. Pila tatanan? Oh. One all. Oh, bula. Bula. Bula kalibo. Bula. Taray dito. Oh, sige. Katag. Bung kanakan. Super. 1-2 no? 1-2. Namang Tibungko.
na. Na taray. Bula ka. Wag pa daw yung 3-1. Quarter na. Shooter. Hook lang ang isa ng kan. 4-1. Yeah. Yan sa katira eh. Maro mo siya ba kay... Maro mo siya ba kay yan ang NPL, ano? 4-2. Paano mga dollar ka dito ba? Kasan di kayo? Wala. Uy. Four three, ano? Over 3. Pura. Abi dong, siri burumbos. Lay gagmay kay sugal dito eh. Init kayo. Awas sa dayo. Sige lang. Lang. Berapa pasta? Init. Okay na? Halo kayo. Hey. Kayo juga kayo. Damay mo siyang kainit. Dula lang, dula. Ay, kalami sa hangin. Sama dun sa tantangan. Let's score. 5-3. 5-3 lamang tibong ko. Bukas yung pantat. Gulit siya. 4-5.
Isa. Hindi bro. Kuha na niya na init. Good. Dua. 4-6. Tibongko. Dua. 4-6. 4-6 yapon. Tatlo ng mga YouTube call. Mm. Good. Tiroy. Tulo. 7-4. Piensa. Bal. Tibong tuloy ko eh. Dito. Tulo. Yahi. 7-4. Nice one. Dua. 7-5. 5-7. Tibongko. Six, 7. Ah, Isa. 7-6. Dula. Sige. Isa lang ha. Isa lang ha. Dula. boss, boss. Isa lang kuya ha. Isa. Sabot-sabot lang ko, Drusi. Isa lang lamang. No, isa. 6-7. Parehas, 7. Priya. Priya. 7-8. 7-8. Tinembak na layo. Ah. Basta na kayo. Isa. 7-8. Yo. 7-8. Tibongko. Parehas, 8.
Utang ingit bagong balbas. Oh, mayroon. Ito yung sa ilang na. Kaon ba? Buwa angol ko wala. Buwa pa din sakya. Ulo ra ko ano ang din ko. Wala siya po, wala. Mana screen na? Mga mababal. Nice kawan. Dula, balik. Kaya upas ha. Ay masa, balik ito, balik ito. Long screen. Lolo. Pundo kaya. 9-8. Lang sila. 0-8. Eight. Nine zero. 9-0 pa. Isa. Lamang sila. Hoy, bal. Kayo, kimbal. Ito ba, kaya kayo? Tigas screen. Na! Ito? Miti din. Mas lagi sa. Abay. Ba. Oday, lupasatan. Bay, bakas kanan tay. Buwaon. Oh! Tira na. Lamang sila. Okay.